Guys, nandito tayo sa Yamaha Guanzon, Calasiao. Ayan, Nice. kararating lang natin galing Maynila. So yun, meron tayong nakita dito, kararating lang. Bagong Lexi. Ayan. Ayan guys, oh. Wow. So, ito yung color black. Glossy paint finish. Bagong Lexi Lore. Lexi lang. So, Lexi 155. Ay, meron na rin dito sa Pangasinan. Ayan, nakita nyo? Color black. Astig ng mukha no? So, naunang nag-release sa Maynila, no? Ngayon, meron na sa Pangasinan. So, yung mga idol natin dyan, mga taga Pangasinan, ready na ba yung pambilin ninyo? So, 99,900. Dito sa atin, sa Guanzon, Calasiao. Ayan, mabibili nyo ng cash to. Add lang kayo ng LTO registration, 2,000 pesos. 3 years LTO, ayan. 101,900 total cash. Ayan, ang pahinintay nyo mga idol, oh. Gwapo, di ba? So, meron tayong nakita nag-setup nito. Naka-dual shock na kaagad yung kanyang rear, no? Pina-dual shock na kaagad, pina-disc brake niya yung harapan. And pina-RCB na kaagad yung kanyang brakes. So, ayan. Baka may kursunadong kumuha nito. Yamaha Guanzon, Calasiao. Available po itong color black. Yan, pwede sa cash, pwede sa installment. Okay? Tara na dito. Pogi, no?